Hello guys! Hello mga mamshi! Hello mga papshi! Welcome back to my channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana. Ayan guys, di ba kahapon nakapag-upload ako ng bago ako namili kahapon is nakapag-upload ako. Inikot ko kayo kunti. Hindi pala inikot. Dito lang sa bandang harap. Nagtura ko dito sa bandang harap tsaka sa labas. Kasi yung likod ko is lagi naman nakikita, di ba? Tapos kung mapapansin nyo, yung mga dilata natin at tsaka yung mga cup noodles is kulang-kulang na. Meron naman tayong bagong hatid kahapon. Kahapon, bago ako nagpunta sa bayan, is alam ko namang may darating akong grocery. Kaya, yung mga pinamili ko sa bayan is yung mga item na hindi siya fast moving, pero okay naman sa kitaan. Kasi yun nga, may dating ako kahapon ng grocery. Ito siya guys, di ba? Ayan. Kaya ngayon guys, ay ipapakita ko sa inyo yung pinamili ko na lang sa bayan. Dahil yung mga grocery, ay yung galing sa grocery is mga grocery lang naman yun. Yun nga, marami akong in-order na cup noodles. At saka, paulit-ulit lang naman yung mga grocery. Ito na lang mga item na hindi siya fast moving pero okay sa kitaan. Kaya yun lang guys, keep on watching. Ayan guys, umpisahan na natin yung ating pag-unwrap. Ayan guys, meron akong, ayan, first time ko tong nabili dahil yung binibili kong ganito is ibang klase. Ano lang siya, binibenta ko siyang 10 to 12 pesos. Pero ito, siguro pang ibenta ko to ng ng 15 pesos. Hindi kasi masyadong nakikita. Yan. Maganda raw to kasi pinong-pino talaga siya, tapos medyo mabango, ang sabi. And ibebenta natin siya ng 15 pesos. Ang puhunan niya ay 10.50. Siguro sa ibang grocery is 11 pesos na to, mahigit. Pero dun sa Omi Merchandise is 10.50 lang ang isang piraso. Kaya ibebenta natin siya ng 15 pesos. Tapos, meron din akong, ayan, pentel pen. Ang tawag namin dati dito noong bata pa ako is pen touch. Ayan. Ang bentahan ko dito is 15 pesos. Tapos, ito yung titingnan ko kung magkano bentahan ko. Wait lang. Ayan guys, yung yung pang whiteboard. Ayan, mura lang pala siya. Pang 10 pesos ko lang to kasi ang puhunan lang niya is 56 lang. 56 pesos, kaya pang 10 piso lang to. Kasi ito is nasa 100 plus, kaya pang 15. Ito is pang 10 pesos lang. Tapos nakabili rin ako ng malaking scotch tape. Malaking scotch tape. Siguro ibebenta ko to ng 35 pesos. Ayan, 35 ang isa. Ayan, di ba? Malaki siyang scotch tape. Kasi meron naman akong packing tape. Ang bentahan ko ng packing tape is 25. Mas mura pala yung packing tape kumpara dito. Kasi mas matibay kasi to. Kahit kami, gumagamit kami nito kapag namimili kami ng nakamotor kami, tapos yung karton sa likod, yan, ito yung ginagamit ng asawa ko kasi mas matibay daw kumpara dun sa tali-tali. Ayan guys, 2, 4, 6. Meron siyang 6 na piraso. Sa sa grocery to sa bayan, sa Omi Merchandise, yung mga pinapakita ko sa inyo. Tapos meron din tayong nakuhang promo. Ayan, ayan guys, ang bentahan ko rito is 20 pesos yung isa. Tapos meron na tayong libreng sardinas. Ang bentahan ko ng Youngstown is 21 pesos. Tapos, yung mga nakuha kong pang half plus, yan, aceite lang. Naghahanap ako ng mga ipicascent, walang available, kaya ito lang yung kinuha ko. 5 piraso nito, ayan, ipicascent oil. Tapos kumuha rin ako guys ng stapler, ayan, 2 yung kinuha ko nito. Medyo mahal pala to. Stapler. Ayan, ang puhunan niya is 34.50. Syempre, dahil kahapon, di ba, nakapag-tura ko sa inyo ng mga candies ko. Kung napansin nyo, wala akong bubble gum. Kaya, eto siya. Bumili ako ng bubble gum. Ayan. Pampakulay sa ating tindahan. Tapos, bumili ako ng Choco Mani. Kasi, nung nakaraang linggo, di ba, kumuha ako sa grocery ng Choco Mani. Naging mabili naman siya, kaya ayan, kumuha uli ako sa grocery sa Omi Merchandise. 2 siya, ayan di ba? Yan nga guys, ayan, di ba? Choco Mani, 20 piraso yung isang ganito. Tapos ayan, promo sila is dalawang ganito. Nasa 30 plus yata siya, mga 32.
'Di ba? Meron tayong 8 pesos dito sa dalawang to. 8 pesos. Kasi dun sa grocery yata is 18 pesos yung isang ganito. 2 piso lang. Pero ngayon is meron tayong 8 pesos sa ganito. Tapos meron din tayong, ayan, bond paper. Yan, short nga lang to dahil meron pa naman akong long. Ayan, dito guys, malaki yung kita natin. Kasi ang bentahan ko dito is piso. Yan, medyo mahigit sa kalahati yung ating kikitain. Pero yun nga sinasabi ko, hindi siya fast moving dito sa amin. Ewan ko lang sa inyo. Hindi siya fast moving. Kaya ang bentahan ko dito is piso isa. May nabili akong pabango pala ito. Hindi naman to pang benta. Napili lang to ng mga anak ko para sa mga anak ko. Ito yung nagustuhan nila, Wave. Ito ay 60 pesos. Nasa 60 pesos. Hindi na kasi ako nagta-Tupperware. Kaya yan, bibili na lang kami. Tapos syempre kumuha ko ng yung candy na fast moving talaga sa akin ngayon. Dati yung Snowbird. Tapos naging White Rabbit. Tapos ngayon naman ay Candy Mint. Ayan, ito yung aking fast moving ngayong araw. Ay, ngayong araw. Ngayon, sa mga panahon ngayon, ito yung aking fast moving, yung Candy Mint. Kaya kumuha ko nito ng 4. Tapos yan guys, yung Crown Bun at saka Shoe Glue. Ayan. Ito dito guys, medyo malaki din yung ating kitaan dito. Pero hindi siya fast moving. Pero malaki yung kitaan. Crown Bun at Shoe Glue. Tsaka bumili rin tayo ng, bumili rin ako ng, ayan, colored paper. Ayan, colored paper. Kasi yung mga anak ko is gumagamit din ng gumagamit din nito. Kaya ayan, bumili ako. Ito ay, wait lang, tingnan. Ayan, ito ay 148.50. Ang laman niya ay 250. Ayan, ang bentahan ko din dito is piso. Ayan, diba? Tapos ayan guys, bumili ako ng yellow pad. Isang ganito lang yung kinuha ko kasi hindi naman kasi ito mabili. Minsan may bumibili lang talaga ng yellow paper. Hindi naman pad yung binibili. Minsan piso lang, 'di ba? Minsan 2 piso. Bumili ako ng isang pad lang basta meron lang akong maibigay sa mga bibili, 'di ba? Kasi dati meron ako nito. Ang kinuha ko talaga nito is yung makapal na ganyan. Ang tagal na ubos. Kaya ito, isang pad lang kinuha ko. Basta may maibigay lang ako sa customer na naghahanap ng yellow paper. Tapos ayan guys, bumili uli ako ng paper plate. Ayan, mas mura yung puti. Ayan, 18 point something lang siya. Samantalang ito is nasa 19 point something. Siguro mga nasa 20 na siya. Ito is nasa 19 lang. Kulang-kulang 19 pesos. Ayan. Pero bentahan ko nito is 25 pesos. 25 pesos isang ganito. Hindi ko lang alam kung ilang laman to eh. 20 piraso yung laman. Bentahan ko ng 25 pesos. Tsaka syempre bumili rin ako ng ballpen. Ayan, kasi ubos na yung ballpen ko. Ang bentahan ko dito ay 7 pesos yung ballpen. Tapos yan guys, ano na lang pala to iba, mga grocery na rin. Ayan, hindi ko lang alam kung meron ako nito sa box. Baka na doble-doble na ako. Yan, magic sarap, 2, pang 5 piso na rin. Tapos yung mga keratin, kumuha ko ng iba-ibang klase kasi ang keratin ko talaga rito, yung keratin cream silk ay isang klase lang. May bumibili naghahanap ng ibang klase. Kaya yan. Pero yung keratin gold is hindi talaga pwedeng mawala kasi ito yung fast moving na keratin. Ito, di ba? Marami pa to eh. Meron din tayong cream silk, ayan, 7 pesos pa rin yung benta ko. Tapos yung mga keratin pala, ang benta ko rito is 8 pesos. Tapos syempre mga sabon, ayan, di ba? Ayan, ang bentahan ko nito ay, naghahanap sana ako ng may promo din nito, di ba? Yung red ay pink, red. Yung orange ay may promo na sardinas. Ito wala. Ayan, di ba? Ang bentahan ko dito ay 20 pesos. Tapos, kumuha rin ako ng safeguard pink. Ayan, pang 20. Kasi yan, bumili ako ng yarn. Ayan, ang benta, siguro ibebenta ko to ng 10 piso. 10 piso ang isa. Ayan guys, yun yung mga grocery sa Omi Merchandise. Dito naman, yung ipapakita ko naman ay yung mga, doon sa bilihan ko ng mga cheap toys. Ayan, kumuha ko ng cotton candy. 3 cotton candy. Medyo nagmahal yung cotton candy. Dati, ang kita ko doon ay 15 pesos, ngayon naging 10 piso na lang siya. Ayan. Tapos itong
lipstick na laruan. Bango ah. Tapos ayan, sing-sing na Naruto. Sing-sing. Tsaka ito yung ayan, dalawa yung binili ko dahil yung ganito ko is isang araw lang naubos agad. Kaya bumili ako ng dalawa. Wala na kasi, dadagdagan ko pa sana kaya lang wala na ring stock. Tapos yung sinadya ko talaga doon ay yung lollipop na tag 5 pesos. Kaya lang walang stock din. Kaya sayang. Yung pa naman yung sinadya ko ron, yung lollipop. Tapos yung salon pass, ayan, nakalimutan ko. Ala, yung mangga nyo. Naku. Ala, may mangga po pa pala dito. Hindi na tinira sa kapon. Isa na po sa bulsa yan. Ayan guys, yun lang naman. Yun lang yung pinamili ko sa bayan kahapon sa may merchandise at saka sa bilihan ko ng mga laruan. Tapos ito naman guys, pakita ko na rin sa inyo yung from grocery. Kasi pagdating namin, andyan na siya. Ayan guys, ito diba? Milo, mga kape. Kaya malapit na yung watch hour niya. Parang Ayan guys, ito din. Ayan, mga kape rin. Dalawang dosena. Dalawang haba na yung kinuha ko nito kasi naging fast moving sa atin ngayon yung mga kape, lalo na yung Nescafe Creamy White at saka yung Copico Blanca. Tapos ito rin, dalawang haba rin yung kinuha kong, basta mga tagda dalawang haba yung kinuha ko ngayon, yung mga fast moving ko ngayon, tagda dalawang haba. Tapos yung Milo, yan, dalawa rin yung kinuha ko, 8 pesos. Yung Energin ko, 8 pesos pa rin. Sa iba, hindi ko alam, parang 9 pesos na siya kasi napakaliit na talaga nung tubo sa Energin. Sa 8 pesos kasi, may tubo na lang ako ng 9 pesos. Pero okay pa rin naman, kahit papano is hinahatid naman dito. Pero minsan yun nga, pupunta ako sa bayan, namamasahe, napapagod. Yan, ito dalawang haba rin yung kinuha ko nito. Ayan guys, ito magaan lang to. Siguro mga yung mga cup noodles kasi napansin nyo, wala na akong mga cup noodles. Meron kasi akong customer ng cup noodles kaya ayan siya guys. may pasal na naman learning sheet niya. Ayan, tcharan. Ayan, mga cup noodles at saka mga mani. Ito lang kasi yung meron sa sa grocery talaga, Happy. Walang iba, walang hi-ho, walang ding-dong. Happy lang. Kumuha ako nito ng 5. 5 Happy. Ayan, yung iba mga cup noodles niya, tsaka yung Lucky Me Chicken. Ayan, 10 piraso lang yung kinuha ko nito. Kasi diba dati box, pero 10 lang. Tapos ito rin, kumuha ko ng 10. Tapos yung iba dito is mga mga cup noodles. Diba? Ayan guys, ito cup noodles din to. Alam ko na. Ayan, hindi pala siya cup noodles, mga Lucky Me pa rin. Ayan. Ito, medyo mabigat siya. Siguro mga mga dilata. Nilapit dito ka. Ayan guys, hindi pala siya mga dilata. Akala ko pa naman mga dilata. Ayan, mga pala to, mga toyo. Ayan siya guys, inayos ko yung pagkakalagay kasi parang may natatapon. Ayan, mga toyo, mga suka. Dami ko tuloy tuyo suka. Yun lang guys, thank you for watching.